Yo! What's up guys? So, punta kami ngayon ng National Gallery. Saan yan? Saan? Sa gallery, National Gallery Victoria. Okay, doon kami papunta. At ito yung tour guide namin. Gago ka, kukuhanan mo pa ng barya yan ha. Oh. Parang sa wifi ata yan. So, yo, dito na kami no sa National Gallery of Victoria. Yan pala yung KAWS na sinasabi ni ito. Yan pala yung KAWS na sinasabi mo. Ito oh, pipitik pa ng barya oh. Abot mo ba? Pamasahe lang daw, tago. Saan mo ako? Parang ganun yung kay Rude, ganun siya. Pero hindi siya nagsasapatos. Kinuha siya ng mga nasa bawah. So artist pala siya. Kasi ito yung ano niya. Hindi lang yan. Marami pa siyang art. Mga ex. Anong pangalan niya? KAWS yung pangalan niya? Search mo kasi. Search mo. Bilis. So actually hindi ko talaga alam kung ano tong KAWS. Kaya napunta ka na. Tsaka yung ewan ko, nakipag-collab doon siya sa National Gallery tapos ang Uniqlo. Oh. Ano na? Pero ang astig eh. Parang astig nung art niya. Tsaka yung parang karakter. No? Ito? Ha? Suot mo pa. Ba't wala akong signal? Saan niya yun kinuha yung ano niya? Gusto mo pumasok? Gano'n pa ba? Saan? Sa loob. Siyempre, papasok tayo sa loob, di ba? Hindi namin sa loob. Yung ticket, tingnan mo. So, ayun yung isa sa mga gawa niya. Wow! Sino yung hawak-hawak na? Boy? dito. Oh.
Maybe. Parang ako membership. Ang ganda dito. Ano ba yan? Kasi parang sa LV yan eh, no? Tingnan natin siya. To use only Sa mga bata. Yun o, so yun o, palalabas lang namin ng National Gallery, KAWS. Nagtitinginan ako nung ano, ng mga guard doon. Pumasok ba kayo doon sa may painting? Oo. Yan kasi nauna sila eh, tapos ako, Nakatingin din sila. nakatingin din sila? Oo, Wala naman ako sundan-sundan ka na eh. Di, kada pasok ko, nakikita ko, titignan talaga nila ako eh, tapos parang may niraradyo. Nakakaaning eh. Kaya pag ano ko dun, tinago ko na yung camera, inoff ko eh. Tik yan. Pero okay, ang ganda dun ah. Kaya kita mo yung mga painting. Hindi mo na-appreciate yung mga painting eh. Si Mami, nakita ko, mapunga. Tignan ko, inisa-isa ko yung mga painting eh. Ganda nga ng kulay niya pag nailaman ng buhay ng buhay. Tinanong ko pa yung guard dun eh. Oo. Tinanong ko kung totoong painting yun eh. Kasi usually inaano eh, ano yun yung mga printed na lang. Oo. Piniprint na lang. Kasi di ba pinipreserve yung mga painting. Oo. Tapos tinanong ko, Ano sabi? original daw. Original ba? Hindi, double check ko lang. Walang So, saan tayo papunta sa susunod? Aba,
Tinanong ko nga yung ano, kaya ginanong So, ayun yung experience ko sa National Gallery kay KAWS. Ang ganda ng mga design niya. bronze yun eh. Yung sculpture, lahat. T-shirt. Bumili nga ako ng ano eh, jigsaw puzzle niya. So, siguro separate na vlog na lang yun. I-unbox natin tsaka tignan natin. So, yun o. Hanggang dito na lang muna. May pupuntahan pa kami. So, peace. God bless.